What's up, FLEXFAM? I'm back and I'm wearing black. Welcome to another video. If bago kayo dito sa channel ko, subscribe. Don't forget to click the notification bell pag bago kayo. So yeah, it's been 2 months na di ako nag-upload. But yeah, I'm back right now. May dalawang trabaho na pala ako. So this is me trying to vlog sa bagong trabaho ko. In 3, 2, 1. Nasa trabaho po ako ngayon. And then yeah, sa second job ko, may tatrabaho ko dun for like 3 days a week. And then sa main job ko, which is yung naggumagawa ng salad, 5 days a week. So, to be honest, wala akong off days. Pangit ako ngayon. Kagising ko lang. And then yeah. Oh yeah, ngayon, gumagawa ko ng kanta. Ako gumawa ng beat. And then, ni-record ko yung vocals ko ngayon. Bisaya song siya. So yeah, this is my third song siguro na unreleased. Ito pa lang nagawa ko so far today. Yan lang muna. If you want the beat breakdown before ko to i-release na song na to, just let me know. If you want the beat, just let me know. Pricing is gonna be different though. So yeah, tatapusin ko muna to and then punta muna akong trabaho. But I'm gonna vlog the whole day. So yeah, keep watching the video. Subscribe, huwag niyo kalimutan. Hala, gawas na ta. Barkada. Lakwatsa. Na ini-text ka ni Tental, amigo nako pero medyo mental. Kuwatag sa kenan ka na rang rental. Guys, promise na ko walay mo buwat, tog illegal. Chill lang bayat takaron para ang tanod mga walay. Fucking hell, man. Na ini-text ka ni Tental, amigo nako pero medyo mental. Kuwatag sa kenan ka na rang rental. Guys, promise na ko walay mo buwat, tog illegal. Chill lang bayat takaron para ang mga tanod walay buyagon. First stop siniba or mo kaon per mo. This shit fucking me up, man. Na ay ni text nga ni Tental, amigo nako pero medyo mental. This shit fucking me up, bro. Text nga ni Tental, amigo nako pero medyo mental. Kuwatag sa kenan ka na ang rental. Guys, promise na ko walay mo buwat, tog illegal. Chill lang bayat takaron para ang mga tanod walay buyagon. Yeah, first stop siniba or kaon. And I think tapos na yung kanta. I mean, sa ngayon minamaster ko na ng konti, but sa ngayon tingin ko medyo okay na siya. Pakinggan ng pakinggan ko to mamaya ulit sa headphones, sa AirPods ko, sa phone ko, and then sa speakers sa trabaho ko. Check ko lang if yung levels ng mga instruments is maririnig, yung boses ko maririnig and everything. Pag hindi, remaster ko ulit, and then yeah, ito yung final version muna ngayon. This shit fucking lit, man. Oh my god. Oh. Hey. Yan lang muna sa ngayon po. And I think I'm getting ready na para sa trabaho. So yeah, yan lang muna ngayon. I'm heading up to work. Ligo muna ako. Oh yeah, let me know what you think sa track ko. Any suggestions, alam ko mostly of you guys don't understand what the fuck I was saying, but yeah, let me know what you think even though you don't understand it. Nah, I mean, but yeah, comment kayo down below if gusto niyo ba o hindi. Gusto niyo ba ito sa Spotify or sa YouTube lang, I don't know. You let me know, alright? Let me know. Just let me know. I hope that you happy, you a girl, yeah. No.
Alright, so nag-aantay na lang ako ng Uber ko. Kasi late na ako. So, request naman ako para hindi ako malate. So, it's gonna take like 2 minutes, sabi. Oh, I thought you take a video or picture, man. So, sa trabaho na po ako. Ito yung manager ko kagabi. Oh, yeah? What the fuck are you doing, man? At ulitin ko, nasa trabaho nga ako ulit. Nasa trabaho na ako. Yeah, I don't know what else. See you paglabas ko? I don't know. Friday. Sí, solo hasta las 8. Damn. With the muscle tones, bro. Yo, my push-ups now is like 15. And like 15 times 3 is like 45. So like, Ask any questions. I just need Oh. to unlock the door. just open it. Wow. Damn, bro, I'm burnt. Yeah, guys. Papawi na kami. Damn, bro, I'm tired as shit, man. Damn, bro. Musta par? Busy ka kanina? Bumili pa ako kanina before ako nag-clock in. Nasa baba ka daw. But yeah, guys, kalabas ko lang, pauwi na kami. Pangit mo kasi. Ito pala yung pinaka-pogi kong kaibigan, si James Wandag. Shoutout sa girlfriend niyang pagawasan ng kanta ni Because, pero hindi ko nagawan. Pangit mo kasi. But yeah, man, see you pag uwi ko, and I'm gonna talk about in details sa mga updates ka, di ba? Na sinasabi ko, I mean, paulit-ulitin ko talaga to. Because there's no structure in this fucking video. So yeah, see you pag uwi ko. Alright, so, going in depth sa mga updates, I got 2 jobs. Ulitin ko, I got 2 jobs now. First job ko is dun sa salad place na unang pinagtrabahuan ko, I mean. And then yung pangalawa is yung bago ngayon, para siyang Filipino restaurant pero mix siya ng Korean at saka Thailand cuisine ito, I think. I don't know. But yeah, pero hindi ako sa restaurant trabaho. Separate ako, doon ako sa kiosk. Papakita ko nga sa inyo mamaya. Basta makikita niyo yan sa like at the very end of the video. Kasi extra clips. Kasi nagtatry ako mag-vlog doon. Pero, you know, medyo awkward pa kasi di pa kilala yung mga tao. But yeah, papakita ko na sa inyo. But yeah, yung updates. In terms of YouTube videos, kaya nga sabi ko kanina, I think 2 videos. That's like minimum sa akin. Like at the very at every week pala, I mean. Kasi sa 2 jobs ko, wala na akong day offs, and then mag-edit na lang ako every morning instead of every night kasi medyo mahirap pag sa gabi because I need to catch some sleep para trabaho sa gabi, na I mean. And then nagpo-push up ako and then go in the gym and some shit like that. But yeah, 2 videos per week. Beats, I think, like, I'm still deciding, I'm not really sure, pero yung marami kasi yung beats, but I don't know if I'm deciding to if I can't, I don't know, just give it out for free or charge for like a little bit because I spend time making those beats, pero you know, I need some money back for my time now, I mean. But I'm not really sure yet. I'm still trying to decide. But yeah, for sure my 1 beat for free per month sa SoundCloud ko. So yeah, all my social media is down below by the description, I think. So yeah, subscribe kayo.
follow me sa mga social media. And yeah, yung kanta pala narinig ko na kanina pa lang nung na-export ko na, sinend ko sa Dropbox ko. And then narinig ko some shit, bro. I'm a remaster the whole thing, and then yeah, paparinig ko sa inyo pagkatapos. And that's gonna be the end of the video. Like, subscribe. Sana tuloy-tuloy na tong video ko. So like nito para medyo madamihan yung mga videos, di ba? Ay, peace out. Sage out. See you in the next one. Salamat sa supporta. FLEXFAM. Bye. What's up, guys? Yeah. Narinig nyo ba ako? I don't know. But yeah, I'm gonna talk in Filipino, bro. Yeah, don't get fucking. Alright? What's up, guys? Welcome to another video. Nasa trabaho ko ngayon. But yeah, welcome to the vlog. It's been a while since I uploaded, but I'm back and I'm black. I'm in black. So yeah, sa trabaho ko ngayon. Itong trabaho to is like second job ko. Alright, so pag tinatanong niyo ako, nasa DC pa din ako, man. Pero yung trabaho ko is nasa DC pa din, namin. But, itong DC, yung part na to sa DC is like mostly mga puting tao. So yeah, ito yung lugar. Boats and shit. Yan. Maraming tao dito, but like, papasyal lang, date. This is not the place for me. Kasi single ako. So, lahat na nakita ko, puro may mga karelasyon. And I'm salty as shit. So, di ko kayang gawin yan. I can't last for like 20 seconds watching those kind of fucking people, bro. But yeah, nasa trabaho ko ngayon nga. Lalabas ako in like 10 minutes. Oh yeah, yung pangalan pala ng lugar na pinatrabahoan ko is Kaliwa. It's a Filipino, Thai, and Korean restaurant. So ito yung place. Windy. May pa-vlog ako, tapos nasa trabaho. Sana hindi ako masita. You good? Got it. It was better than the steak?